super linaw. Super laki. Kaya lang may ano ba to? Basic lang settings dito. Na may settings ito, di ba? Yung mga black na to. Yun o, dumating na o. Yahoo! Laki nito siya. Tingnan. inch Xiaomi. Ayun natin. Ano ito ah? Finally, nandito na ang ating pinakahintay na flat screen TV. Ang pinakabagong Xiaomi 55-inch flat screen TV. Wow! Grabe, ang laki. Yan. See that? My God! My God! Grabe, ang laki. Overwhelming ang laki. So, hindi na natin patatagalin to. Mag-unboxing na tayo. Alright guys? So, samahan niyo ako. Come on, let's go! Woo! So, yun na. Eto na. Let's open this. Hindi na natin patagalin. Diretso na tayo. So, of course, kailangan natin ng pang bukas. Kaya, tayo expert dito, pero expert tayo sa pagbili. Alright? Woo! Thank you sa sponsor. CubeTech. Maraming salamat sa inyo sa opportunity. CubeTech sponsored by pagawa natin ng tama ito. CubeTech. Alright, CubeTech. Is, kumalis, di ba ka? Kasi baka biglang umano eh. Dito ka sa alright. So, ayun na. Wag, ano na. Alali ka na. So, initially, pagbukas natin, meron agad nakita, no? So, gusto natin maayos. So, yun, as you can see, kung nakikita, as you can see, yan. So, yun na nga guys. Ito, pag-open natin, so, meron agad ng warning sign, no? So, bawal hawakan doon ng tamang paghawak. So, kabilaan, edge, dito, proper. Hindi pwedeng hawakan sa screen mismo. Hindi pwedeng ganito ang hawak. Hindi ganyan ang paghawak. So, pag-aralan mo yan. Of course, what's inside? No? Sa box, of course, the chicken feet. Sinasabi nga nila. Dalawang chicken feet. Alright. Dito. Then, then we have the styrofoam. Ito yung protection niya. So, handahan lang. Wait. Balik natin kasi indefinitely napapasok yun sa loob. Mami,
Ace. Balik mo yung ano yan. Ito na yung pinaka-unit natin. Tayo, check muna tayo, no? So, nakuha yung buo. So, nandito lahat yung remote control. Obviously, the HDMI cord, and the power cord, and the manual guide. So, nakapisa ito. Nakapisa yan. Diretso na tayo dito. Paano ba magsan? Mami, Ace, kung kaso lang. Hindi, ito lang, Ace. So, ayun natin. Yun guys, meron tayo. Yan sa likod, USB, tatlong HDMI port, isang USB, tsaka yung headset. Tapos meron tayong wall mount. Problem, ating wall mount. Kailangan natin i-adjust to. Okay. So, yun na nga, testing natin kung kakasya doon at sakto sana kakasya dahil maghirap pagbukas ng game. Alright? So, let's go! Naman, salamat sa Diyos, nagkasya siya. Yan ang bahay ko use. So, kulang na lang natin yung HDMI wire and power cord. So, HDMI cord and power cord. So, kakabit na natin. Para testing na natin ito. Okay? First, power cord. Yan.
Ayos, pasok. Next, HDMI. Kasi yung mga pasok. Hindi, sa taas pala yun. Taas. Taas. Sa pasalis. Finally, the TV is coming. So yun nga guys. Pan-checking, no? So dalawa yung power cord. Yung isa nakakabit na doon. And ito, HDMI cord. So dapat HDMI cord yun. Kasi meron ng power cord. So dapat HDMI kasi HDMI talaga dapat yan. So yun ang parts unboxing. We found out na walang HDMI cord and dalawa yung power cord niya. So yan po lang yun. So ayun na, finally, sa natin, tingnan natin kung gagana, may power. Alright? So yun guys, gumagana po. I don't know yet kung ano pa yung dapat gagawin, pero kailangan ko pang aralin. Paano ito? So ito yung pinaka-ano niya, may tawag dito. Pinaka-control. Voice activation, voice activation mode, yan. Sakto. So yun na nga guys, gumana na. Ito natin lahat. So Netflix. Ano? Linaw, super linaw. Super laki. Kaya lang may ano pa to? Isip lang settings dito. Na may settings ito, di ba? Yung mga black na to. Alright, so thank you for watching. See you next video. Shoutout sa inyo.